Hello guys! Welcome back to my channel. Today, nakikita nyo naman itong halaman na nasa harap ko. I have a very huge melaloniae, Philodendron melaloniae. Ito is binigay ng kapitbahay ko kasi nagpunta daw siya ng Cavite and then yun, binigay niya sa akin. And natutuwa ako kasi nga ang laki-laki. Ayan, so ayan, naka-plastic pa. Hindi ko kasi na-open kasi nga ita-transfer ko siya sa pot today. So ito, ang laki-laki niya. It's huge. Oh, ayan. Ang laki. Ito yung palad ko, ito yung dahon niya. Oh. Ang laki talaga. And I'm so thankful na binigyan ako ng kapitbahay. Actually, dalawa ito, dalawang puno siya. So I'm gonna yung mas malaking puno, dilipat ko siya sa pot na to, and then may isa pang pot dito na yung mas maliit naman is dito sa pot na to. Samahan nyo ako at magdilipat tayo. Okay, I have here my soil mix na dito sa side na to, and then yung mga pots ko andito. So yan, aalisin na natin siya sa seed sa bag niya kung saan siya nakatanim. Kinakabahan ako kasi first time ko maglipat ng ganito kalaking halaman. Ayan, ang dami niyang aerial roots na guys. Ang laki niyan kasi. Hindi ko alam kung magkano ito ang presyo niya, pero ayun. Basta thankful, basta kinuha ko na lang binigay. Siyempre bigay lang naman, 'di ba? Ayan. Paano ko kaya ihihiwalay yung isang mas maliit? Kasi ito may mas maliit. Ayan, pwede palang i-ganon na. Pwede na siyang hilain lang. Kasi dalawang puno siya. Ayan. So, hindi naman masyadong mas sensitive siguro ito. Ayan, so I've separated bali dalawang plant ang magagawa nito kasi nga ayan, yung gunting, ayan, guntingin ko na lang yung mga roots niya. Ayan, ito yung isa, wait lang, try ko muna siya sa gilid. Diyan lang muna yan. Ito yung mas maliit. Sayang naman to, so alisin lang natin yung mga roots tapos gamitin pa rin natin yung soil niya kasi sayang. So may sugat siya dito guys. Ito may sugat siya. Ayan, may sugat siya dyan. So ang gagawin ko is kukuha lang ako ng fungicide ko, tapos lalagyan ko lang siya. Ayan, ito yung gamit ko. Dietane lang to, dietane, ganon. Ayan, so ibabrush ko lang na ganyan. Ayan lang, ganyan lang para lang hindi siya pasukan ng fungus pag pa-plant. Okay, so i-plant na natin ito. So sakto lang siguro sa pot na to. Ayan, oh, di ba? Oh, sakto lang siya sa pot na to. So, and yun nga guys, nagsisimula na nga akong mag-ornamentals, and may mga napakita na rin naman ako sa inyong mga ornamentals ko. And soon, pag medyo madami-dami na yung mga mga plants ko, mag-garden tour na lang ako para makita nyo din kung ano yung mga halaman na meron ako. Actually, karamihan lang monstera. So naglalagay din ako ng Osmocote para lang may fertilizer siya.
Okay, tapos na tayo sa first plant. Ito na siya. Ayan, ito na yung ating first plant. Next is yung malaki. Ito, this one is the bigger one. Ito yung mother plant siguro. Mother plant niya. Hindi ko alam kung paano ko siya. Ganito ko na lang ata siya ipapat. Kasi parang okay naman siya. And since may sugat din siya dito, may sugat din siya doon. O, yung pinagtanggalan ko ng yung baby. Lalagyan ko na lang din ng fungicide. Ayan. Ganito lang ako mag-plant. Ayan. And si tita kasi, yung nagbigay sa akin nito is, binigyan ko kasi siya ng anthurium. Kaya yun, siguro pamalit niya. Pero hindi naman humihingi ng kapalit. Pero parang sobra naman ata ito, ang laki kasi. Eh magnificum lang naman yung binigay ko sa kay tita. Gusto ko pa yung golden na ganito, which is sobrang mahal. Isang dream plant ko pa yon, at saka yung ano pa ba yung isang dream plant kong philodendron. Hindi yung pink princess, wait lang. Paraiso verde. Yun, gusto ko din siya. Kasi isa din siya sa mga maganda ang kulay ng dahon. Pero ang mahal kasi dito sa Maynila, parang 5,000 isang dahon. Ayan, so parang okay naman na ito. So kuha lang ako ng mga coco cubes at ilalagay ko lang dito sa taas niya. Kasi yung coco cubes guys, it maintains yung, for example, nagre-retain siya ng water actually. So yun, maganda rin siya. At nagde-decompose siya in time, so nagiging fertilizer din siya. Kapag so ayan. It's planted. Ayan, so here are the plants. So, ang laki talaga nila guys. Tignan nyo. This one is super huge. Kasi ito yung kamay ko. O yan yung dahon niya. Diba? Ang laki. Eh, malaki na yung kamay ko eh. And this one, propagation na ito. Pwede ko na itong ibenta actually. Siguro kahit mga 350, ganyan. Pwede na to. Ayan, so I'm gonna put this one sa hindi naaarawan na part ng aking garden. So ayun, papakita ko sa inyo kung saan ko sila ilalagay. Okay, so here is my plant area. Actually may space pa dyan, hindi ko pa napupuno. So dito ko muna nilagay yung maliit na meloloni kasi nga may banga naman dito and may mga monstera naman dyan. So hindi ito maaarawan kung for example mag-aaraw man. Pero kung aaraw man, at least meron naman kasi itong santol dito sa may ayan. So hindi siya, yung mga dito kasi hindi masyado natatabaan ng araw. And yung mas malaki is nandito siya sa may gilid. Kasama niya yung aking painted lady. Ayan, so dyan silang dalawa. And then maglalagay pa ako dyan. Bala ko pang maglagay ng halaman dyan. So yeah, pinupuno ko pa. Kaya pangit pa dito sa may likod area ko. Ayan, yan lang muna yung halamanan ko. Okay, so thank you so much for watching. And if you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. Also, click the notification bell so that you'll get notified whenever I upload a new video. And
Again, thank you so much for your support and see you again on my next video. Bye bye po!